ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama,
Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Paglaki ko, gusto ko maging seaman. Feel good morning po, Col at Tits. Ako po pala si alias Jacob ng Moriones, Tondo. Ang probinsya naman po namin ay sa Negros Oriental. 27 na po ako pero itong katas ko po ay nangyari 3 years ago. Bago po akong gumraduate, naging kaklase ko po si Mark at naging magkatropa kami. Mas ahead po ako sa kanya ng 2 years dahil po nahinto ako nung panahon ng pandemic. Malapit na po kaming gumraduate sa kursong BSMT or Bachelor of Science in Marine Transportation. Palagi na po ako natambay sa kanila. Kailangan ko pong dumikit para madaling makasampa. Yung airpods po kasi ni Mark ay seaman din. At nung panahong yon, nakasampa sa barko. Kasama niya lang ay ang kanyang mama na si Tita Mariz. Hindi po madali ang magsiman. Pero para sa kahirapan, kailangan kong magpursige. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Okay naman. O, parang hindi ka nag-aahit na ng balbas mo ang haba na para kang Santa Claus na dyan. Kasi busy kasi dito sa engine room. Alam mo naman ang trabaho ng isang seaman. Di madali. Oo, alam ko talaga ang trabaho ng isang seaman. Hindi madali kasi kaya niyong pagsabay-sabayin yung mga babae niyo. Tama naman. Huwag na tayo matagal na ako nagbago. Sinabi ko na sa'yo na mula nung nagsama tayo, wala na ako ibang chicks. Pero nasa Brazil kami ngayon. Oo, alam ko yan, nasa Brazil kayo. At pagbaba dyan, pagdaong nyo dyan, nag-aakyata na yung mga ano dyan. Hoy, bawal na, ma'am. Bawal na silang umakyat dito. Kami na yung bababa.
Sinasabi ko sa'yo, Papa, iiwanan ka namin ng mga bata. Wala ka talagang makukuha sa mga napundar ko. Tama naman. O, kumusta na yung anak natin? Nandiyan ba sila? Okay, andito sila, sila, mga kaibigan niya, mga tropa niya, sila Jacob. Mark! Papa mo! Uy. Pa. Ako si Mark. Hoy, Dong! Sus, kumusta? Kumusta ka na, Danong? Pa, ang hirap pala mag-aral ng siman. Pa, Ganon talaga ako. Ganon din naman naghirap. Pero yung mama mo, nandiyan naman, suportado ako di ba, ma? Oo, eto nga si Mark. Ay, Tito. Hoy, si Dodong Jacob! Kumusta kayo dyan, ha? Mag-aral mabuti. Opo, Tito. Yung pangako mo, Tito, ha? Oo naman. Pag pumasa kayo, pasampahin ko agad kayo sa barko. Malakas ng kapit ng tito mo. Ay nako, baka magmana tong mga batang to sa'yo, ha? Ano na naman? Masipag! Okay, oo naman, siyempre. Masipag. O, Masipag? Mambabae. Mama naman, hindi na nga ako ganyan. Pero pupunta rin kami ng Colombia. Ganda ng mga Papasin, ikaw nang aasar ka. Maniniwala na ako talaga. Ang ganda ng beach doon. Sinasabi ko, ikaw naman. Ikaw, pag ikaw nakakuha ng sakit dyan, tas hahawahan mo pa ako. May protection naman. Papa, ayusin mo yung mga sagot mo, ha? Naririnig ka ng anak mo, tsaka tong mga kaibigan niya. Punta tayo sa Brazil pa. Anak, pagsiman ka na. Ngayon, diyan ka muna, mag-aral ka muna, ha? Punta ka na sa sa kwarto. Uhaw na yung Camille, eh. Shh, andito pa yung mga bata. Bakit? Ano pang gagawin natin? Mag-usap lang naman tayo. Mamaya na. Ay, naku, sige habang na. naliligo. Okay! Ganun ba yun? Oy, may tao dito, mahanga, oy. Hindi, mapagbiro lang talaga yung tatay mo. Yan dyan nga nakukuha niya yung mga kabit niya dati. Hala, Chappy! Chappy, ma! Sige na. Usap tayo sa kwarto, ha? Oo, sige. Ma, gutom na kami, ma. Kainin mo kami, ma. Mag-order na lang kayo, mag-grab na lang kayo. Mag-order kayo. Uy, Kim, tutulog ka niyan. May gagawin pa tayo, Kim. Gutom na kasi ako, nakatulog na ako sa gutom eh. Hindi nagpapamerienda dito yung mama mo, no? Kim, nagpapamerienda ako, na-busy lang ako. Mag-order na lang kayo, ako na magbabayad pagdating. Umorder ka, onti lang tsaka wag umorder ng mga mamantika. Opo, order po kami pizza. Sige, ma. Thank you, tita. Welcome po ako sa bahay nila Mark, Paul and Tits. Parang kuya na rin ang turing niya sa akin dahil nga mas matanda ako ng 2 taon. At excited na rin po akong makasampa sa barko. Kaso nga lang, ang di alam ni Tito at ni Mark, Hello, ma! Oy! Mark, Opo, ma! asan ka na ba? Ma, nasa school pa, ma. Busy kay ma. Oo, tatanong ko lang anong oras ka uuwi? Ma, mamaya pa ako mga 6 ba? Gawin mo ng 10. Okay. Hindi, wala ba kayong project? Meron nga, ma. Sige. Siguradong 10 yan, baka mamaya 7 nandito ka na. Andiyan na ba si Mark sa bahay, ma? Oo, nakakadating lang. Diyan na lang muna siya, ma, kasi may gagawin din ako dito, tapos may pupunta ko yung nililigawan ko, ma, Sino kasama dito ni Mark? Anuhin mo na lang yun, ma. Doon lang yun sa kwarto ko.
O, sige, ako na bahala. Bye, Ma. May mga pupunta pa ba bukod dito kay Mark? Ewan ko lang, wala na yata, Ma. Bye-bye. Okay, sige. Oh, ano daw? Wala na. Wala na? Tita Maris, teka lang. Teka lang. Ang ganda naman ng suot mong boxer ngayon. Sabi mo, Bakit ito yung bigay mo bakit nakabukol na yan? Ito eh. Sige ko nga. Mark, Anong Mark? Anak ko Ay, yun. ay, hindi mo naman eh. Jacob. Mm. Jacob. Tita Maris, Tita Maris, Jacob. Tita Maris. Ganun po ang estilo namin, Kolantits. Para hindi halata. Total, nakapasok na rin naman ako sa kanila. Walang kaalam-alam ang tatay ni Mark at pati siya mismo. May something kami ni Tita Maris. Subalit, inuusig na po ako ng aking konsensya. Pero namimiss ko po si Tita Maris eh. Kaya nung huling kita namin, Sabi mo gusto mo sumampa ng barko. Ako muna yung sampahan mo. pero teka lang. Teka lang. Jacob, bakit ganyan ka? Parang Tita Maris, irritable teka lang, pwede ba? Bakit darating si Marky? Sabi niya babalik daw siya agad eh. Kailan ka pa naging kabado? Pag ginagawa natin to, parang di mas bilisan natin. Konsensya na ako. Nakukonsensya? Ang bait ng asawa mo eh. Eh wala naman siya Ang dito bait eh. niya tapos... Nang babae din yung dati. Oo na, sige, andyan na tayo. Papaero yung dating asawa mo pero hindi niya deserve to kasi taka yung anak mong barkada ko. Kaya tigilan na natin to. Jacob, ngayon pa ba naman tayo makukonsensya? Ngayon pa ba naman tayo ganito mag-isip? Ang dami na nating ginawa. Nag-alabiba max na tayo. Oo ha, pero di nakukonsensya talaga ako para... Baby, kaya natin to. Thank Okay, you, paano pag Thank you, baby. nahuli tayo ni SG Balaki? Ha? Nahuli tayo ni Mark? Nahuli tayo ng tatay ng asawa mo? Mahuhuli kung ganyan ka, dapat kalmado lang. Paano nga? Kalma ka Paano lang. pag nahuli ako ng asawa mo tapos Walang mangyayari. babarilin ako? Hindi ka babarilin nun. Dapat kasi, Paparilin dapat hindi ka ako. nagigilty. Dapat parang wala lang. Teka lang. Kaya natin to. Kub. Nagigilty na ako. Kub, kaya natin to, Kub. Nakain na Tita natin Maris, to eh. please. Sino ba mahalaga? Sila o tayo? Oo. Gustuhan na rin kita pero mali itong ginagawa natin. Kaibigan ko yung anak mo at ang bait ng asawa mo sa akin. Hindi naman nila malalaman. Hindi sila masasaktan kung di nila malalaman. Paano nga? Hindi nga. Gusto mo ba? Saka tayo titigil pag nalaman na nila? Hindi nila malalaman. Bakit ba napapraning ka? Kasi nga nakukonsensya na ako! Think positive! Hindi tayo mahuhuli! Ayoko na. Huling kita na natin to. Kub, wag mo tong gawin sa akin. Hindi na ako babalik dito sa inyo at ako na mismo yung lalayo sa anak mo. Kub, Nakukonsensya na ako sa barkada ko. Pasensya na pero hindi ko naman noon. wag mo naman tong gawin sa akin. Mahalaga ka sa akin. Ipaglalaban ko to, Kub. Hindi. Aman, hanggang dito na lang tayo, pwede ba?
Kumawa ka naman sa Nangarap ako, Gagawin ko- nangarap tayo pero tama na. Gagawin ko ang lahat para makaya natin doon. Para hindi tayo mahuhuli. Huwag mo, huwag mo nang gawin sa akin, please. Parang awa mo na. May kutob na sila eh. Kala mo lang yun, hindi yun. Si Daddy Pau Pau, may kutob na si Gerald, may kutob na sila. Malulusutan natin to. Salamat sa mga memories, pero Huwag mo, ayoko na. Ayoko na, Tita Maris. Ayoko na. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Oo na, tanga na ako kung tanga. Ay? Wala pa nga kaming sinasabi. Hay, gusto ko lang pong i-share kung gaano ko katanga, pero gusto ko lang din pong humingi na advice kung paano nga ba mag-move on. I am currently po kasi going through an annulment. Sa kalagitnaan po ng pag-aasikaso ng mga papeles, to make the long story short, na-fall ako sa somebody. At yung somebody na ito, dahil siguro ako po ay marupok, napagbigyan ko kahit alam kong may asawa na siya. Ang sabi niya kasi, hindi na sila in good terms at inaayos niya lang lahat para magkaroon ng paghihiwalay. Siyempre, ako din naman nag-isip dahil mahirap rin naman talaga yung ikaw yung iniiwan. Ganon kasi yung nangyari sa amin ng aking ex-husband. Ngayon, hiniwalayan ko naman siya. Pero hindi ako maka-move on. Yun lang po, tambalan. God bless! Tanungin natin sa naging marupok dati. Hindi na lang kita i-judge bilang naging marupok din naman talaga ako dati, di ba? Totoo naman yun. Yung hindi ka na nag-iisip. Iisipin mo na lang, mahal mo siya. Iisipin mo na lang, ganun talaga. Pinaglalaban mo ang pag-ibig. Tanga-tangahan. Iisipin mo na totoo, ikaw ang pipiliin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ikaw ang pinili. Tapos ang ending, ikaw yung ngawa-ngawa. Iyak, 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 iyak. Naku, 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 naku. Ayan na yung pabo! It's part of growing up. I believe and I truly believe that ang isang bagay paulit-ulit na mangyayari sa'yo hanggat hindi mo natututunan yung lesson. Ayan. Totoo yun. It just comes in different forms. 'Di ba? Dumadating lang siya sa ibang forma, ibang mukha, ibang sitwasyon. Pero ang ending dito, it's learning the same lesson. Tama. Kung ipipick up ko lang dun sa sinabi niya na ayaw niya ng feeling na iniwan kasi ganun sa kanya yung ginawa sa kanya ng kanyang ex-husband. So in fairness naman to ate girl, nag-isip naman. Kaya naman hiniwalayan, 'di ba? Pero nagpakarupok muna. Ayan. Kaya feeling tanga-tanga, ganun talaga. It's Ayan. part of learning. Correct. Charge it to experience. Oo, tsaka iba-iba yung coping mechanism ng mga Ng tao. marurupok na Correct. nagmo-move on. Sa ngayon yung problema mo is Paano mag-move on? Kasi parang feeling ko sa kanya, nandun, iba-iba, kasi may stages po yan eh. Oo. Alam mo yung kapag ka tinatanong yung paano mag-move on, wala naman iba talagang sagot kundi move on. correct. Di ba? Kasi iba-iba talaga siya ng stages. Merong mga ibang tao na mabilis lang. na biglang isang pitik lang, wala Okay, na. okay na sa kanila. Correct. Ending. Tapos, okay, hindi mo ako pinipili, may asawa ka pala, edi tapos. Oo, wala na. Meron namang mga iba na talagang sisisihin muna yung sarili, ganyan. Ako para sa akin, it's all part of growing up eh, yung pagsisisi sa sarili. It's part of it. Ganun naman talaga. Sisisihin mo rin yung sarili mo kasi to begin with, alam mo namang may karelasyon. Alam mo rin naman na hindi pa tapos yung annulment process, di ba? Pero agad-agad nagpakarupok. So meron ka din naman talagang fault dito. So Ganon. meron din ba sa utak ninyo yung mga gabing magkasama kayo? Ay, oo naman.
Pambili Alam ko. mo, yun yung hirap kapag ka ikaw ay nagmo-move on eh. Nagiging selective tayo. Sineselect lang natin kunyari yung mga happy moments. So kaya tayo hirap na mag-move on at move forward kasi sa pelikula, 'di ba? O kaya sa parang ang inaalala mo ano lang. ba, yung mug na gamit Correct. niya. Pag nakita ka ng kapareho, di ba? Totoo, 'di ba? O di naman kaya yung pabango na gamit niya, 'di ba? Na alam mo nga kapag ka ang siyang nagsuot ng pabango na 'yon na natutunaw ka kasi ma-sure up, 'di ba? So, nagiging selective tayo, natatandaan lang natin lahat ng mga magaganda. Ganon. Nakakalimutan natin na may mga red flag. Kaya nga kayo hindi together kasi na-realize mo na may asawa nga naman. Correct. To begin with, alam mo meron akong isang kakilala na ganyan, hindi niya alam na may asawa. So, victim. Nagkaroon lang siya ng parang instinct, Jegs, kasi may feeling siya na bakit yung mga, ano tawag dito, bakit niyo ako sinuzoom in? Kasi papasok na sa utak mo yan eh. Hindi gusto nila makita kung sinong Nicole Ayala yung nagsasalita. Kausap nyo. Ito yung kay Nicole Alan Chismosa kasi chinichismis ko nga yung kaibigan ko. So hindi niya nga alam na may asawa. Na feel niya lang na may something off. Something is off kasi parang feeling niya inconsistent. Lahat ng lakad nila or tuwing magkikita sila unplanned. Yung mga tipong bibiglain lang siya. Di ba may ganyan ka rin dati? Huwag ka magulo. Kaya naniniwala ako na kapag ka ang isang tao ay inconsistent, meron talagang something dyan, may off dyan. Yung bang minsan nandyan, minsan wala, o kaya bigla ka na lang. Minsan di makontak. Minsan correct. O, di ba? Parang gawain mo rin Nagpalit ng Nung SIM card. araw, di ba? Minsan hindi makontak. Oo, ganyan. Minsan, basta pagka ganyan, nakakaramdam tayo na something is off. So in this case, itong nag-PM sa atin na hindi naman siya victim kasi tama ba? To begin with, alam niya na may consent. asawa. With consent eh. Kasi diba? sinabi lang sa kanya na parang hindi na good. Oo. Ay, naku. Sinasabi ko sa iyo, lahat ng cheater, ganyan yung sasabihin. Oo, lahat ng cheater, Ayan. kabisyo, yan ang sasabihin. Hindi na kami in good terms ng asawa ko. Hindi ko naman talaga siya mahal, naawa na lang ako. Gumagawa naman talaga ako ng paraan para magkahiwalay kami. Pero hindi pa lang talaga, 'di ba? Syempre gusto ko na maayos muna ang lahat bago maging maayos tayo, 'di ba? Ganyan nagsimula ang Nicole Ayala. Galit sa lahat ng mga lalaki. Dinaya po talaga ako ng ilang beses kaya memorize ko na yung mga cheating na yan, yung mga sinasabing, sabi ko nga sa'yo, di ba, ang pinaka-classic talaga eh, hiwalay kami ng asawa ko. Yung pala, hiwalay sila ng bansa. Pambihira, di ba? Kasi they will, once a cheater, a cheater will always find ways, di ba, to keep the side chick. Di ba? At ano yung mga sasabihin niya, mga palamuti. Doon pa lang sa linyahan na yan, flawed na yung hiwalay kami ng asawa ko. Di ba? May asawa siya. Eh dito sa Pilipinas, wala namang divorce sa atin Legally binded pa rin din yan. Ay, galerke. So pag pumayag ka, kabit ka. Correct, totoo. Yun talaga yun. But anyways, at least nakawala ka na. Yun naman yung pinakamaganda. You have decided to let go and you have decided na meron ka ng ibang pwedeng pagkaabalan which is yourself. Yan, Sa tingin ko yun na muna, mag-establish ng maraming pagmamahal sa sarili para by the time na okay ka na, the annulment papers are na process na, talagang legally whatever it is, ganyan. At ikaw din mismo sa sarili mo, hindi ka na marupok, at least okay ka na. Ayan, parang feeling niya natatangahan siya sa sarili niya kasi naka-strike 2 na siya. Correct, totoo. Yun Hindi naman pa siya talaga. natuto dun sa una. Yun na nga. Kasi kaya nga yung sinasabi namin, hindi talaga natin kabisyo mauulit ang isang bagay sa atin hanggat hindi natin natututunan yung lesson. Ayan, kinakailangan mo manood ng Teach You Teach You a a Lesson. Lesson, Oo, sa Netflix. Diba? Totoo yun eh. Ang ganda ng Teach You a Lesson sa Netflix. Ano yan, anime yung original yan, parang Get Schooled Get Schooled ata yung ano yan. It's a nice Netflix series. Kailan kaya tayo kukunin endorser ng Netflix? Kaya Pag may nga. mga good finds tayo, sinishare natin. Diba? Yung Teach You a Lesson is actually teaching lessons about bullying, how to handle juveniles, mga ganong eksena. Na ang pinaka doon, hindi ka matututo hanggat
hindi mo makikita talaga na mali ka. Correct. At hindi mo i-accept. Oo. Yun. Yun yung pinakabuod eh. Correct. Sunood ka nun. Oo. Pwede kang manood niyan, girl. Ayan, malay mo baka makamove on ka sa kakapanood na yun. Totoo. Hindi, pero pwede. Oo. Pwede naman na i-busy mo yung sarili mo sa iba't ibang mga bagay, Oo. ganun. And alam mo, ang moving on, hindi naman kailangan big steps. Minsan you just have to put your right foot in front of your left foot. Correct. Isa lang ng isa. And before you know it, ang nakalipas na 6 na buwan. Tama. 6 na buwan na nabuhay ka naman pala nang wala siya. Oo. Na hindi mo naman pala ikamamatay, 'di ba? Kapag ka wala siya. Oo. May ganyan kasi tayong feeling minsan na feeling natin ikamamatay natin pag wala sila. Pero hindi naman eh. Tama. Hindi natin ikamamatay yan, no? 'Di ba? Correct. So one step at a time. And again, hindi kailangan big steps, kahit little steps. Basta Oo. ang importante may pag-usap. Tsaka higit sa lahat, wag mo i-compare yung sarili mo sa iba na kapareho kayo na napagdaanan, naka-move on na. Kasi again, iba-iba yung coping mechanism eh. True. Iba-iba yung takbo ng utak natin. Correct. O, kasi kung minsan, makikita mo, buti pa si naka-move on na. Oo, ay ako hindi. Oo, may Hanggang love ngayon, light na correct, siya. di ba? Samantalang ako, nandito pa rin ako, iniiyakan pa rin siya. Oo. Mabilis yung coping mechanism niya eh. Oo. O, iba din yung pattern ng utak Yes, niya. oo. Iba-iba naman po talaga tayo, hindi tayo pwede mag-compare. Maski sa moving on. Diyos ko Tama. pa sa moving on, nainggitan pa rin. Ba't siya naka-move on na ako hindi? Hindi problema. Ang tindi ng problema mo, girl. Di ba? Huwag mo i-compare yung pag-move on mo sa pag-move on ng iba. Yes, oo. Kasi iba yung kwento niya, iba din yung dahilan kung bakit sila naghiwalay, at iba din yung sayo. Oo. Pero makaka-move on ka lang eventually. Ang maganda nga dito, at least nasalba ka from further hurt. Correct. 'Di ba? At nasalba ka sa karagdagan pang kasalanan. Oo. 'Di ba? Tandaan natin ang isang pagkakamali at isang pagsisinungaling ay hindi po natatapos. Pag nagsinungaling ka ng isang beses, Ayan. ulit-ulit yan. Lulubog at lulubog Lulubog ka. hanggang sa yung masanay ka na bang nagsisinungaling ka Oo, hanggang naging na normal normal. na. Yan. Oo. Yun We ang don't ayaw normalize cheating. We Oo. don't normalize lying. Ayaw natin na ganun. Oh, tsaka wala kang magiging peace of mind kahit anong gawin mo. Truly. O, kahit papaniwalain mo yung sarili mo na nagmamahalan kayo, Correct. diba? At ikaw naman talaga ang pipiliin. Oo. Naku. Yan na! Sinasabi ko sa iyo, yan Tabo talaga na mga naman. cheater. Sasabihin niya talaga yan, na inaayos niya, pero Ayan. hindi niya inaayos. Gusto niya, dala-dalawa yung kanya. Sige, Nicole, ilabas mo! Gina G, di ba? Naalala ko lang talaga yung mga yung mga linyahan talaga eh. Pagka gusto talaga nilang, to keep the side Oo. chick, to keep the kabet, ang Oo. daming palamuti na kanilang sasabihin Ayan. for you to stay. Oo, kasi again, pag sa mga ganyang pagkakataon kasi, ang nag-ooperate sa utak mo is yung amygdala mo, which is yung emotions. yung logic, yung Absent sila. nawawala na. Cannot be reached. So, Oo. kailangan na buhayin, Ayan. 'di ba? I-ignite ulit yung logic. Correct. Oo. Kaya kung minsan lagi mong pag may mga pagkakataon, tanggalin mo yung emosyon, saka ka mag-isip. Ayan, minus the emotion, ano ba ang tamang desisyon? So doon mo makikita malinaw eh. Correct. O tatanggalin mo yung emosyon Pag eh. tinanggal mo yung emosyon na love mo kunwari, Oo. malinaw, kabit ka! Tama. Oh. Tambalang kumikinang pa rin po. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This was brought to you by Yon, ate girl. Podcast na ba? Pinodcast na. Pero totoo, yan na. You just have to take one step at a time. Little steps lang and then eventually makaka-move forward ka din. Tama. Akala mo lang hindi. Oo. Pero before you know it, ay, nabuhay na pala ako ng, hindi, okay, wag na natin kagad 6 months. Sabihin mo na kagad, 2 days na okay lang ako. 'Di ba? 3 days. And before you know it, 1 linggo na pala. Oo. Para rin siyang, ito yung mga may hirap pagda-diet. Yan. Yan, pag-iipon. Oo. Pero you just have to take the small step. For example, nag-open ka ng bank account. Ang liit-liit kung tutuusin ng maintaining balance, pero dinagdagan mo before you know it, 'di ba? 6 digits na. Oo, Ganon. tandaan mo na lang siguro sa mga nagmo-move on na kung kaya niyong ma-master, hindi ko alam kung na again, may dalawang parte po ng yung utak natin, which is the amygdala, yun yung mga sa emosyon, and the prefrontal cortex. Which is in charge Oo. of logic. Oo, yun yung mga pag-analyze ng mga bagay-bagay. So, wag niyong hahayaan na
patakbuhin kayo ng emosyon nyo. Tama. Kasi mahihirapan kang mag-move on. Correct. Kasi emotional overload ang nangyayari. Ay, So, naku. lahat may meaning. Oo, lahat. Pumunta ka sa isang lugar, ay dito. Naalala mo siya, ganun. Lahat. Oo. Lahat intense para sa'yo. Oo, so mas matagal ang moving on kung kumbaga yung feeling na yan, yung pagiging emotional mo is ini-entertain mo. So, Kasi selective nga eh. Ang Oo. sineselect mo lang yung mga emotional part. yan. 'Di ba? Oo. Nakakalimutan nating i-select yung part ng logic na may asawa siya. Tama. 'Di ba? Hindi naman talaga ikaw ang pinili. Side chick ka, kabit Correct. ka. Oo. Oh. 'Di ba? Yun yung mga truth. Ayan. Tsakit 'di ba? Alagoy. Ay, salamat Alright. ng marami mga kabisyo. Uy, this week isamantalin nyo na po na from Tuesday to Sunday open ang Star City. Because by June 15, open po ang Star City from Thursday to Sunday Ayan, na lang. oo. Kasi Syempre, may pasok na eh. May pasok na. Off-peak season na din Oo, pati. Rainy. yan. Tama, Yan, ayan. ganon. O siya, Alright. salamat na marami sa pagtutok. Bye! Bye. Mamaya ulit. Kwento na may Wagang Burnoy! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda.
Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga naman
malamang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan. Ang galaw Hindi, niya. tsaka sinasabi niya mismo, di ba, na umaasa siya na babawi. So, Correct. pinangahawakan mo, hindi ka talaga nakipaghiwalay, Oo. nakakapit ka pa rin. True. Parang yung bata na Oo. alis si nanay, nakahawak sa palda. Correct. Ganon. Yun ka. 'Di ba? Huwag mo kaming lokohin, nakakapit ka pa rin, 'di ba? Oo. So obviously between the two of you, ikaw talaga hindi pa nakaka-move on. yes. Napag-usapan namin to in one of our tambalan segments. Sinabi namin ni Diego Bandido na iba-iba po tayo ng pace or pacing o kaya speed Aha. o pagdating sa pag-move on. Yes. Meron talagang iba na mas mabilis, Aha. may mga iba talaga na hindi, 'di ba? So in your case, nauna alam mo pride 'yan eh. Oo. Na bakit siya mauna na may nahanap na agad na iba samantalang ako umiiyak-iyak pa. Oo. Eh ganun talaga eh. Baka nagpapakrush ka lang. Oo. Oo. 'Di ba baka hindi mo naman kinakareer-career talaga yung Oo. paghahanap ng jowa kasi nga nakakapit pa siya eh. Correct. So kaya siguro siya nauna na magkaroon ng ibang love life is because nakakapit ka pa. Tingnan mo. For some men, I don't think alam nila or natatandaan nila na yung t-shirt na yun bigay mo. Oo, totoo. 'Di ba? Kasi based on experience sa mga lalaking kilala ko, maging sa asawa ko, hila lang siya ng hila ng damit. Totoo. Naghihila Ganun lang kami. sila ng Magic damit. bunot ang tawag Magic yun. bunot na kung ano lang. Minsan nga, Jegs, tinatanong niya yung kasama namin sa bahay, anong meron dyan? Yun lang. Ibig sabihin, walang yung bang, unless instruction siya na kailangan blazer, kailangan suit, ganyan, kailangan pantalon. Pero otherwise, nagpapahila lang siya ng damit. Anong ano mo dyan? Ano meron? Ganon. So, walang meaning yung, feeling ko lang binigyan mo ng meaning kasi nga, hindi ka pa nakaka-move on. Correct. Pero, walang meaning yung suot niya pa rin yung t-shirt na bigay mo. Mala niya kung naalala niya ba na ikaw nagbigay nito. Totoo. So, yung stuffed toy na nakita mo na nasa background niya, for all you know, wala lang din talagang meaning. Maaring pwedeng meron din naman na this is something to remember you by, kaya nandun lang. Pero, obviously, dahil may bago na siyang jowa, hindi naman ibig sabihin na ito ay babalikan ka. Oo. 'Di ba? The fact na hindi na kayo together at ikaw nakikipaghiwalay at may nahanap na siyang iba is a great reminder for you to talaga naman move on and move forward. May nahanap ng iba si Koya. Tama. Di Saka ba? una, hindi parang sa kwento mo, based sa kwento mo, hindi naghabol na si Kuya. Ang Hindi sinabi na. niya lang na Babawi siya. ako, Oo. 'di ba? Ganyan. Oo, hindi baka nga hindi naman niya sinabi talaga, interpretation mo lang. Oo. Pwede ang interpretation mo ay magbabago ako at babalik ako, ganyan. Oo. Pero So, yung kasing sa kwento mo, yun yung pinanghawakan oo mo eh. baka yun yung sinabi hindi naman totoo. Hanggang or, sa dulo ng kwento na nga correct, eh. 'di ba? Yung pa rin yung pinanghahawakan mo. Oo. Pero ang truth of the matter is, may jowa na siyang iba. So Tama. ibig sabihin hindi siya magbabago at babalik sa Oo. Walang ganong nangyari. Kaya kung i-analyze natin based sa kwento mo, hindi ka talaga nakipaghiwalay. Hindi. Kasi lahat ng laman ng kwento mo, ay siya pa rin ang Oo. laman ng puso mo. yung pag-heart, parang Correct. inaabangan mo. At saka yung totoo, tsaka yung yung nagme-message pa sa yung mga magulang. For all you know, ganun talaga. Halimbawa, nanay ko, minsan nagme-message lang yan. Minsan nga hindi niya natanda, nag-message siya eh. 'Di ba? Pero ikaw, may meaning sa'yo. Nagme-message pa sa akin yung mama niya. Oo. Eh, 'di ba may mga gano'n na, kunyari, may occasion, send to all yung yung greetings ng Merry Christmas. 'Di ba? Yung mga gano'n. Pero sa'yo, grabe, binati niya pa rin ako na Merry Christmas. Huy, dun sa 2,000 friends niya sa Facebook, lahat yung sinendan niya. So, wala na ito. Para sa akin, hindi na para himay-himayin natin yung kwento. May girlfriend na siya.
siya, tapos. Tapos, end of story. End of story. Hindi na ikaw ang pinili, tapos. So, kung man magbabago siya, para na yun siguro sa bago niyang girlfriend, tapos. Yan, bumitaw ka na. Hindi natin alam na baka nag-aantay lang pala din siya ng moment na Totoo na magsabi ka. In fairness to him, alam mo minsan may mga ganyang klase mga lalaki na give ko na dun sa babae na siya naman na nakipaghiwalay para meron naman siyang dignidad na natitira. Meron ako mga kaibigan mga lalaki na ganyan na kahit gusto na nila makipaghiwalay, hinihintay na lang din nila na yung babae na yung gumive up. Para naman delikadesa ng konti, dignidad, pag nagkatanungan, sino may kasalanan, siya na lang, yung lalaki na lang. Well, default naman talaga pagdating sa breakup, you don't want to look bad. Oo naman. Diba? Oo. So kaya nag-aantayan kayo. So Correct. medyo kung sinong medyo dihadot na sasaktan na, Oo. siya yung una mag-top out. Yan. Diba? Oo. Pero nag-aantayan kayo dahil ayaw nyo, unang-una, ayaw mo makasakit. Ayaw mo makasakit ng At saka ng mahal mo dami. din. Oo. Mahal mo din. Paano may pinagsamahan din naman kayo at ayaw mo magmukha ikaw talaga yung may dahilan ng Kung paghihiwalay. Oo. At saka, sige, himay-himay na lang natin. Babalik tayo. Hindi ba't kaya ka nakipaghiwalay? Kasi hindi mo kaya ng bare minimum? Oo. Oo. Na yun lang nga ibinigay sa'yo. Bakit ngayon parang hold on ka, bare minimum nga yung binibigay ni kuya. Ayan tuloy. Ayan, Oh, diba? pagalitan ka. Diba? Ngayon may pinagdadaanan Correct. to. Ngayon hindi pa ako nakaka-move on. Chares. 'Di ba? Yung eksenang kaya ka nakipaghiwalay kasi feeling mo you deserve more. 'Di ba? So bakit natin ito binabalikan na hino-hope, nag-hold on ka pa? Hindi mo, feeling mo nga kulang yung ibinigay sa'yo So dapat nga, sana, dahil feeling mo kulang ibinigay sa'yo at sana mabibigay ito ng iba, hindi ba't dapat nagseryoso kang naghahanap na talaga ng hindi lang bare minimum ang pwedeng ibigay sa'yo? Kasi una, tingnan mo kung paano mo dinescribe yung sarili mo, sabi mo, silent listener ka. Ayan. Tapos, magulo ang isip. Kasi kung totoong nakapaghiwalay ka, hindi mo na iisipin yun. Hindi na. So, ibig Hindi, sabihin, tsaka nasa talaga, isip mo pa rin siya. Kaya gumugulo. Ayan tayo Minsan kasi nagde-decision tayo, hindi naman talaga tayo sure. Yan. Baka Nagpapayami. nagpapayami. Parang katulad yun ng isang ko kakilala. Nagpapayami lang pala siya sa trabaho. Tapos nag-resign siya. Pero ang point niya talaga, nagpapayami siya. Na para bang, pag nag-resign ako, sana habulin ako. Sabihin na, you deserve to stay in this company. Ganyan. Tapos offeran ka namin ng mas malaki. Ang lola mo hindi na-offeran. Tinanggap pa resignation. So parang ganun yung nangyari. Yung hindi ka naman talaga sure, nagpapayami ka lang hoping na may mga Hahabulin pagbabago ka. ganun. Kaya lang hindi ka friend. Ulitin namin, Joyce, hindi ka hinabol Tandaan mo 'yun, hindi ka Ayan. hinabol. So parang ang labas, ikaw yung naghahabol ngayon kasi may mga question mark ka pa Ano ba to, Siguro- naguguluhan ka? siguro, Pero si Jegs, lalaki, may jowa ng bago. Siguro, Jex, kaya naman, in fairness naman to Joyce, ba't siya ganun? Confused yung signals ng lalaki. Kasi, Posible. 'di ba, bakit ka pa nagla-like? Or- wala na nga. Ikaw ba nagla-like ka pa ba? Pagka Hindi sa bagay, Depende minsan, din sa ibang mga lalaki. May ibang lalaki na parang wala lang. ay, yung mga ibang mga lalaki, minsan like lang ng like, tapos wala naman talagang dahilan kung ba't nila like. Minsan nga, yung isang kong kaibigan, sabi ko sa kanya, alam mo, ikaw like ka ng like, yung pinost, burol. Sabi ko, nag-like ka. Sabi, isa ka dun sa mga eng-eng na 302 na nag-like, burol. Paano nyo na-like yun? Ay, buti pa nga like, hindi heart. Heart emoji pa, diba? Nakaka-lurk. So, yun. Wala So it could be, baka ikaw binibigyan mo ng meaning ang lahat. Lahat. Kasi nga, hindi ka pa talaga totally nakipaghiwalay. Kaya may meaning yung pag-heart, yung Yan. pagpangamusta sa'yo ng Correct, ng mga magulang. relatives. Ganon. Tapos yung nakikita mong bear na parang sa kanyang mga mata, parang bulag na siya, hindi niya na nakikita. Yung damit, may meaning lahat sa'yo. Ganun naman talaga kapag hindi pa tayo nakaka-move forward Oo. Lahat ng bagay ay may meaning. Mm. But one thing's for sure, ulitin lang namin Oo. baka hindi pa rin pumapasok sa isip mo. May iba na siya. Tama, oo. May iba na siyang pinagkakaabalahan, may iba na siyang minamahal, may ibang ganon. So yung mga eksenang bakit suot niya pa rin yung couple bracelet ninyo, kasi nagagandahan siya. Kasi eto na lang eto yung pagsulat mo sa Bornay, 'di ba? Parang hindi ka pa kumbinsido na tapos na lahat. Kaya kinukwento mo pa, naguguluhan ka pa, kinukwento mo pa sa amin. Ganyan. Pero doon sa intro mo pa rin din,
parang inaamin mo na Oo. ikaw may kasalanan. Totoo. Hindi, tsaka inaamin mo naman na ikaw yung nakipaghiwalay kasi Oo. hindi mo deserve ang bare minimum. Siguro yun yung paulit-ulit mo na lang sabihin sa sarili mo. Hindi ko deserve ang bare minimum. Yun lang ibinigay niya sa akin. Hindi Yes. ko deserve yun. I deserve so much more. Oo. Okay, fine. Gets namin. Madaling sabihin. Aha. Mahirap gawin. But Tama. take little steps every day until finally you will realize na hindi mo na siya masyadong kinikwento. Oo. Siguro kasi, Jex, ito baka bago-bago pa. Ganyan yan eh. Pag bago Oo. pa, iiyakan mo lahat. Ikakwento mo sa lahat. Paulit-ulit ka. Ganyan na. Again, lagi nating titingnan na pag desisyon natin kung tama ba o hindi, ilabas natin ang emosyon, doon mo makikita eh. Kung ilalabas mong emosyon, tingnan mo nung nakipaghiwalay, sabi mo nakabili ka ng sasakyan. Ayan. Nakapag-drive ka. Ayan. May Ay, sinabi ba siyang ganun? Oo. Hala, di ko nabasa. Nabasa ko pero hindi ko inintindi. Di may mga nagawa ka mga Kaya nga bagay. Doon mo Oo. makikita na ay napapaganda yung buhay mo Yun nung naman nawala pala eh. siya. Yun naman pala. At babalik tayo doon, di ba? Kaya ka nga nakipaghiwalay kasi nga bare minimum. Oo. Di mo deserve yung hanggang dito lang yung kaya niya ibigay. Ayan. Tapos ngayon, habol-habol ka. Parang ing din. Bitaw na te. Hindi, charot. Mahirap naman talaga yung Oo. moving on process. Kasi Oo. syempre, naging parte sila ng buhay natin, ganyan. Tama. But, take small steps every day until finally you realize ang layo na pala ng narating mo. Check. At mabubuhay ka pala nang wala siya. Tama. Thank you, Oo. Joyce, for Bitaw sharing your na. story. Bitaw na. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. Ate. Wala nang kayo. Oo, bitaw na. Wala nang kayo. Kasi kung titingnan mo, again, Wala nang kayo. ilabas mo yung mga emosyon, di ba? Ang nangyari sa buhay mo, gumanda yung buhay mo kasi sabi Talaga, niya. hindi ko nabasa yung part eh. Ba't hindi ko nabasa? Balikan mo kasi sabi niya, nakapag-drive na siya mag-isa. Ayun. Nakabili na siya ng sasakyan. Ganun. Oh, 'di ba? Ang daming nagbago sa iyo. May time ka na sa family mo. Ay, oo nga, meron nga. So, yun yung titingnan mo na ay gumanda yung buhay mo. Actually, ang maganda dito, habang hinihintay mo na magbago yung isa, ikaw talaga ang nagbago. Yes, Which is a good oo. thing, di ba? Ikaw yung nagbago. Oh, yun yung panghawakan mo na gumanda. Maganda naman, oo. Maganda yung epekto actually. True. Kaso nga lang, hindi ka pa talaga bumitaw kasi andun pa yung may tali ka pang hinahawakan niya. Hindi, nakipaghiwalay na ako. Oo. Pero sa baba Pero pa. nandun, nakatali sa may sa may ano mo, alak-alakan. Nakatali talaga. Oo, may string pa talaga. Oh. So, ito na yung final string, putulin mo na. Correct. Oo. Tsaka feeling ko nakadagdag din sa sama ng loob niya until now is yung unang nagkaroon ng bago yung isa eh. Oo. Pero hindi yan race Kasi nga eh. hoping ka eh. Correct eh. Pero wala, hindi yan hindi naman karera ito ng paunahan maghilom ang sugat. Walang Oo. ganun. Oo. Walang ganung kahit anong competition. Unfollow mo na si kuya. True. Para hindi mo na makita sa feed mo na dadaan. Correct. Oh, Ganon. that doesn't mean i-unfriend mo. Hindi naman. unfollow Para lang. hindi ka mukhang ikaw yung bitter. So, Oo. doon lang ka sa unfollow. Pwedeng hindi mo makita yung mga posts niya. Yes, oo. Yun naman yung kaganda ng social media. You can filter what you see. Tama. Salamat sa iyo, Joyce. And we hope Thank that you, you'll be able Joyce. to move on and move forward sa lalong madaling panahon. Oh, kung may time ka dahil nakabili ka naman ng sasakyan, Eh, bisitahin mo kami pwede, dito. Dala diba? ka ng donut. Pwede. Ano bang donut? Kahit ano, basta totoo. Ayan, Ganon. tama. Asya, salamat na marami. Alright, Ingat po kayo mga bye. kabisyo ha. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 46 minutes after 11 o'clock, and you are still right here on Love Radio's Top 10 Countdown. And hello there, my name is Diego Bandido, your Countdown Master. At eto na ngayon, welcome to Love Radio Presents. Dahil makakasama po natin hindi lang isa, hindi lang dalawa, pakarami nila, friend! Ladies
Ladies and gentlemen, let's all welcome the beautiful, multi-talented ladies, Dion! All right. Good morning and welcome to Love Radio Top 10 Countdown. Magpakilala muna kayo isa-isa. Okay. Yes. 1, 2, 3. Guess who's here? We are Dion! Hala, ang galing nila. No. Dion, ayan, of course, Dion. Unang-una, why Dion? Bakit? I think DK could answer this. Yes. Okay. Story. May ano po kasi kami, may mga phases kami nung trainee days po namin na every time na napapagod po kami sa training, umakyat po kami sa bubong, sa rooftop namin. For the tambay. Oo, tambay kami doon para lang tumingin sa moon. Okay. Tapos nung pinag-iisip po kami ng group name namin, Dapat may one. dapat may one kasi from First One Entertainment kami. So, Okay. kasama po namin kasi yung First One boy group. Brother group po namin sila. Tapos kailangan may one din yung pangalan. Pero gusto namin kasi about sa moon. Okay. Yung ano. So, nag-research po kami and nakita po namin yung Dion. Okay, Kasi so... Dion is a moon from Saturn po. kaya So, it's still connected to the moon po. So, Parang the one. Wow. the one, Dion. You are my moon. You are the one. Ganun po. But of course, individually, pwede bang malaman yung pangalan ninyo? Oh, yes po. Ako po si Joyden, the leader of Dion. Okay. Hi Tallies at hi sa mga kabisyo dyan. My name is Ella. Ako po si DK, ang youngest and tallest mem. Yeah. Wow. Tallest. Sige nga. Gusto niyo po malaman? Isiningit ko talaga. Sige na kasi binanggit na eh. Tallest, anong height? 6-footer. talaga. 6-footer po. And of course. Hi guys, ako po si Clara. Hi Tallies. Alright. Ay, tsaka syempre, yung mga nasa likod. Oh, kaway-kaway naman dyan sa likod. Pakilala din po. Alright, so, how long you been guys with? Bilang as a group, gaano na kayo katagal? Nung nag-debut po kami, 2 years 2 years ago. Pero, pero Rainy 4 days? years? 4 years? Almost 4 years. 4 years na. So, pandemic po. Pandemic. So pandemic babies Yes. kayo. Yes. So pandemic, alam niyo speaking of pandemic, ang daming stories na pandemic, maraming stories na talagang nag-evolve. Actually, ang iniisip nga ng iba, it's because 'di ba, ang pandemic is talagang unang tinamaan is the entertainment industry eh. Yes. Since we are socially deprived, so parang pero it came out na parang during the pandemic, ang daming nabuo, ang daming nagawang kanta, like sa inyo, di ba? So, well, as a group, ano ba yung pinakamahirap na napagdaanan ninyo? Siguro po yung trainee days talaga na nung pandemic na hindi kami nakakauwi. Sa families. Nakakulong lang po kami sa dorm as in. Yes po. Sawang-sawa na po ako sa mga mukha mo. Well, syempre as a group, 'di ba? Iba-iba yung dynamics eh. Sino ba sa inyo yung tupakin like for mga ganun? Sinusumpong Lahat palagi. po. Lahat kayo? Pero iba Lalo na po nung mga diet days namin kasi yung mga walang kain, pagod sa training, nagiging moody po talaga. So, may nangyari na ba na katapuhan kayo na medyo matagal? Normal naman. Normal naman. May mga sapak na kayo. Ika nga, di ba sabi nila, kaya nga sakto yung pangalan ninyo, may mga sapak kayo, kaya John, di ba sabi niya, pagbilog yung buwan? Totoo po yan! Totoo po yan! Walang bilog na naman yung buwan! Kaya pala. Oo, kaya pala, okay, kaya pala pinagtagpo kayo, kasi nga, di ba buwan is, pag sabi nila bilog ang buwan, talaga may sapak yung mga tao. Okay. Alam na natin, may dagdag na tayo sa info for Thank you po! Kasi po may topa kami kaya Dion. Yeah! Bakit kayo Dion? Kasi po may top ako. Ayan, now, of course, gusto natin pag-usapan yung music ninyo. Paano kayo nag-glued sa music ninyo? Paano na, like for example, yung influence, sino ba yung influence ng grupo?
Marami po kasi kami pong apat, music lover po talaga kami. As in, iba't ibang genre po talaga pinapakinggan namin. Like, si DK mahilig po sa mga classical songs. Ako po sa band. Any po talaga eh. So lahat-lahat iba-ibang songs and then you put it together parang nag-fusion and then it came up. Wow. So, po si Clara po, mahilig din. Produce na po siya kasi ngayon ng music. Wow. Ang tawag na po namin sa kanya, producer. So yung ano yung pinaka very challenging sa grupo na syempre alam naman natin na hindi madali pasukin yung industriya, 'di ba? Kasi ang daming mga sabihin natin may mga talents din na iba. So hindi lang kayo ang kumbaga nagsisiksikan kayo sa isang entablado na maliit lang ang kayang i-accommodate pero ang daming gustong pumasok. Ano ba yung isa sa mga pinakamahirap sa tingin ninyo? Actually, for me po, hindi ko po alam sa girls, pero for me po, ang pinakamahirap kasi kalabanin yung sarili mo. Kasi yung ibang tao po eh. That's Kasi, deep. yeah. Kalabanin yung sarili. Kasi naman po, diba, ay, taasan natin yun. Hindi eh. Yeah. I-challenge mo po talaga yung sarili mo para mag-work hard ka pa talaga na, kasi marami pong sabihin natin manghihila talaga pababa. Lalo sa industry. Exactly. Ayan. So maraming i-compare kayo, 'di ba? Syempre hindi nawawala yung mga yung bashing. So kayo marami di bang nagbabash sa inyo? Opo, Blackpink wannabe nga daw po. Ay talaga? Ay, grabe kayo ha. Pero tinatawanan lang po namin kasi actually hindi po kami na-offend. We feel Kinikilig flattered. po Kasi kami. na-compare kami sa Blackpink. Well, actually, let me share with you, as your tito, as your uncle, actually yung mga bashing na yan, make it as a fuel. Yes po. Gasolina talaga yan na we will prove to you na ganito. So, parang ganun din sa akin when I started sa career ko as a radio DJ, walang naniniwala, 'di ba? And 3 beses ako nag-apply sa isang radio station bago ako tinanggap. Sabi ko, mauubos din ang panahon, darating din ang panahon, mauubos din magagaling. Ayun, naubos sila. And the rest is history. Now, I'd like to take this opportunity to get your opinions about sa Olympic. Dahil, di ba, mainit-init naman ngayon yung Olympic. Especially kay Carlos Yulo, anong message of the group for bagging 2 golds, hindi lang isa, hindi 2 golds? Any thoughts? Gusto ko po sabihin, congratulations! Thank you so much! Bigyan ng 10 million! Yeah. Thank you sa pagtayo ng bandera ng Pilipinas. Yan, okay. So now, let's talk about your song, Runnin'. Tell us about the song. Tungkol saan yung Runnin'? Producer name? Producer name? Your song? Ako po yung gumawa ng Runnin'. Okay. So, when I made the song po kasi, to be honest, that time po kasi I was losing fire na within myself. Okay. I think lahat naman po kami, nagkakaroon po kami ng moments na nababurn out po kami sa mga ginagawa namin. Exactly. And I mean, I think everyone has that kind of moment. So parang, naisip ko po na parang gusto ko gumawa ng kanta kasi nagigigil na po ako kasi gusto ko na po talaga gumawa ng kanta. Roar. Roar. Okay. Pero kaya po, ginawa ko po yung Runnin' kasi that time po kasi when I was stressed, nagja-jogging po ako. Okay. Tapos, during the first kilometer po, parang ako pagod na ako, ayoko na. Tapos yung nag-pace up na po ako, like nagiging 3 kilometers, hindi ko na po napapansin na tumatakbo pa po ako ng tuloy-tuloy. Tapos, ayun po, parang naisip ko, ang galing no, kahit parang nasasanay ka sa pace, ganon. So when you keep running, parang don't stop, don't give up, ganon. Kasi you can, sa una lang mapapagod, pero kapag you reach the goal kilometer, like 5 kilometers for example, ako po kasi laging 5, as much as I can, 6, ganon. Tapos kapag 5 kilometers na po ako, parang, uy, nagawa ko. Ganon. Kasi I just kept running. So parang, ang meaning po talaga ng song is just keep running, don't give up, just keep going, something like that. And talagang inspirational song siya na just don't lose hope. Yeah, kasi at some point of our lives, di ba, meron parang napapagod ka na, parang wala naman itong patutunguhan yung ginagawa ko. Yes. Basta, so the message of the song,
keep on running, keep that hope alive. Dapat, kahit ako dati nung time na may tumatakbo pa ako, yung parang napapagod na ako, nag-iisip ako ng something motivation na sabi ko, dapat makarating ako doon kasi kung hindi, pagagalitan ako ng asawa ko. Yung mga, kumbaga nag-make up ka lang ng mga kwento just to keep on running. Kasi once you stop, parang ang hirap ng bumalik doon ulit. Sa ano. Oo. So wow. That's Parang related din po sa Olympics, yung parang kay Carlos Yulo. Mhm. Diba, 2021 sinabi niya po na, soon magkakaroon din ako ng gold. Yeah. Pinupush lang po niya na pinupush daw. Well, perfect pala yung yung song ninyo for sa mga athletes natin, di ba? Yes po. Oo. So, Baka naman. So, Kaloy, baka naman. Di ba? So tama yun napakagandang mensahe yan na pag medyo pagod ka na, don't give up. Kumbaga, pwede ka namang mag-slow down basta keep on running. Yes po. 'Di ba? Keep on running pero huwag kang tumigil. Kasi once na tumigil ka, well, maybe that's the end. Parang you give up, nag-tap out ka na. Oh, wow. So sa inyo ba sa life ninyo in person, nabanggit na ni producer. Sa inyo ba, girls, can you share na parang dumating kayo sa point na parang ayaw nyo na? Opo. Yes po. Ako po kasi kaya ko rin po pinupush kasi may gusto rin po patunayan sa sarili ko. Kadalasan po kasi before, kapag may sinimulan ako, hindi ko siya natatapos talaga. Parang kapag napagod po ako, feeling ko wala nang mangyayari sa akin. Okay. So, naging motivation ko po yun na ituloy nang ituloy. Kasi syempre po yung nasimulan po namin, iba rin po yung pinagsamahan ng hardship. Ako naman po, parang ever since I was a kid, ito na po yung dream ko is to perform. The pressure! Sabi ko pala siya out loud. Parang matagal ko na po yung gusto mag-perform. Kasi dati sa arcade po, sumasayaw na talaga. Aha. Tapos nung nandito na ako, doon ko na-realize na hindi siya madali. Okay. Hindi ka pwedeng tumapak lang doon kasi trip mo lang. Mo lang ng time na yun. True. Yes. Dito po na-test yung passion ko kung gusto ko talaga siya gawin o mahal ko talaga. Yan. And because of this, naturuan ako na if you love what you do, just keep on Running. Tama. And lagi po namin pinangahawakan yung word na malayo pa pero malayo na. Okay, so malayo pa pero malayo. na. Kasi parang ano lang yan, parang knowledge lang yan kung minsan na the more na natututo ka, the more mo nalalaman na ay wala pa pala akong natutunan, di ba? So, the more you keep on running, nakala mo malayo na yung narating mo, hindi, may mas malayo ka pa palang tatakbuhin, di ba? So, kasi it starts, di ba, kagaya na lang sa pagtakbo, tatakbo ka, 3 kilometers lang. Pag nalagpasan mo, ay, kaya pa pala gagawin kong 4. Tapos hanggang nag-expound yung territory mo, di ba? Lumalawak ng lumalawak. Kaya, padayon lang, keep on running, ika nga. Keep on running. Yan. Okay, now, social media accounts sa mga nakikinig sa atin ngayon. Paano kayo makikita? Paano kayo i-follow? Let's go, Ella. Hey, can you use the mic? Hindi naririnig yan. Hello mga kabisyo! You can follow us on our social media sites at www.facebook.com/first1dion and pwede nyo po kaming makilala pa sa aming music videos and aming vlogs on our YouTube channel which is First One Entertainment Official. So, any upcoming events, gigs? Meron ba? You can invite them? But tomorrow po, we will release our performance music video for Runnin'. Okay. So, I hope na kung mga nanonood po niya yon, mga nakikinig, sana po abangan niyo po yun kasama kami tomorrow. Magpo-post po siya sa First One Entertainment Official sa YouTube po. So, Alright. yes po. And yung So- sa mga upcoming events natin. Yes, meron din po kaming upcoming events, August 21, MOA Arena. MOA Arena. One Yung Music mga Revolution. Yun po yung Yung event mga na yun. upcoming G Newman Festival, abangan nyo po Yes kami dyan po. kasi yes, Lychee Martini. Yeah. Yes, and Blue, Lychee Martini. Okay, so may mga gusto kayong pasalamatan? People na push you to keep on running? First po, gusto po magpasalamat kay God.
Amen. Yes, kay God. And sa families namin na sumusuporta pa rin po sa amin hanggang ngayon. And sa Talis, syempre. Sa friends of... Ay! Ay, andyan pala Sa Talis. Andyan pala kayo. Andyan pala kayo. And thank you din po sa mga humihila sa amin po ba kasi nagiging motivation namin. Yes, oo. Alright, so ngayon, pwede bang makahingi ng sample sa inyo? Just a couple of though we're gonna play the song right after the entire song. So pwede bang marinig ng live? Okay, so ladies and gentlemen, let's all welcome live in flesh, Dion. Okay, I'll start. 1, 2, 3. In the words they wanna say, I'm a slay. Chasing on my prey like a boom, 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 boom. Giving at a glance, dashing like the wind. Being good is my thing. Running around like we're on a spree. It's time to break this free. Running around like we're on a spree. It's time to break us free. Time to break us free. Oh, nothing can tame the fire in me. Flowing through walls, I made you flee. I've always been ready and I make you see. Keep running, running. Keep running, running. Keep running, running. Watch out, 'cause I'ma keep running. Oh. Wow. Thank you very much. Oh, palakpakan niyo mas malakas na. Ang dami po palang tao sa studio, mga 86. Laki po pala ng studio. So thank you so much ladies and hopefully na ang inyong song na Runnin' makapasok din sa countdown namin. And Yes, thank sana you po. maimbitahan namin kayo muli. Okay? So thank you very much once again. Baka may nakalimutan kayo, baka may magtampo, wala. First one, Entertainment Management. Love you. We love you. And Yung mga pusa ko po. And also shout out sa papa ko, baka nanonood siya. Love you, papa. Alright. Okay, so thank you very much ladies. Wala na nakalimutan talaga. Yes. Thank you so much din po sa inyo. Thank you so Thank you. much. Love it. The pleasure is all mine. And sa Talis. Alright. Okay, so ladies and gentlemen, here we go. Eto na, alam ko para hindi kayo mabitin. Let's do this. Running from Dion right here on Love Radio's Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.